Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And ayan guys, for today's video is kakaibang video kasi first time kong gagawin ito, magre-react tayo. So we will be doing a reaction video and ang i-react natin is, alam ko, matagal na itong video na ito, matagal na itong sumikat sa TikTok. And ayan, ang title ng ating i-react ngayon is Tahong ni Carla Challenge. So, ayan, boys edition guys, boys edition. So, yun yung ating mga reaction video for today. So, ang mechanics lang na ating reaction video is, syempre, magre-react tayo. And after natin mapanood ang mga entry ng mga Tahong ni Carla ng mga boys, is i-rate natin sila from 1 star to 5 star. O diba, parang Shopee at Lazada lang. Ay, bongga! And disclaimer lang guys, bago natin simulan ang video na ito, this video is for entertainment purpose only. And by the way, credits pala sa mga may-ari ng video na mapapanood natin ngayon. And by the way guys, ang pumili ng mga video na ito is hindi ako. So, diba, sobrang bongga kasi first time kong makikita ito, though minsan babad ako sa TikTok. Baka, ayun, siguro hindi ko pa ito nakikita talaga, pero ayun. So, ayun, disclaimer lang talaga na this is just for entertainment purposes only. And kung sensitive ka sa mga ganitong bagay, mag-next video ka na lang. And ayan. So, without further ado, let's start. Ayan, dito ko lang siya ilagay. And dito ko ilagay yung video, guys. So, ito yung laptop. So, ganyan ang ating posisyon. Nakaganyan. So, the first entry. Oy, merong 10 dito guys, 10 ng mga video. So, ayan, excited ako. So, i-click na natin siya in 1, 2, 3. Oh my gosh! Woo! Unang entry pa lang yun guys, pinapawisan na ako. Kakatapos ko lang maligo, pero ayun. Yun yung first entry and yung name niya is Lloyd. Hello. Sa may-ari ng video. Hello Kuya Lloyd. Ayun. Cute siya, chubby siya. Ganyan yung mga type ko, parang chubby-chubby. Char! Chubby-chubby. So, ganun. Char lang, oy. So, ayun. This is for entertainment purpose lang naman only. Pero, ayun. Magaling siyang, ano ba tawag dun? Ano ba? Pakiyod-kiyod, ganon. So, okay. Very good. So, ang ratings ko sa kanya is 4 star. 4 star, diba? At least may 4 star. Yun ang ating first. So, let's proceed sa ating number 2 na video. Pangalawang entry, char entry. So, let's start. Okay lang siya guys. So, ang name niya pala ay Nazareth Pantig. Hello. So, ayan. Okay naman siya. Okay. Okay siya. Ano lang, parang dance lang. And sobrang malambot niya sumayaw. And also, yun, pogi siya. Ay, sobrang puti niya, bye. Sana all maputi. So, ang ratings ko sa kanya is 3 star. So, ayan, 3 star. So, let's proceed sa ating video number 3. Or entry number 3. So, ito siya guys. Let's start. Oh my gosh. Yung entry number 3 is parang sobrang bata niyang
yung ano niya, physical appearance niya, and I guess bata pa siya or matanda. So ayan, yung name niya is Eva Rosimo. Ewan ko, basta si Kuya. And ma'am, bumakat. So ayun, bumakat sa pink na short. Oo. Oo, Diyos ko. Pangatlong video pa yun, pero pinagpawisan na talaga ako, guys. So, kakatapos ko maligo, pero so, ayun. Wala na akong masabi, pero I'll give him 4 star. So, let's proceed sa ating pang-apat na video or fourth entry. Oh my gosh. Oh my gosh. Pasabog yung entry number 4, be. Si Kuya na chubby-chubby, parang ano ba, dad bod? Char lang. Dad bod, parang borta-borta yung dating niya. Tapos, alam niyo yung chubby-chubby, tapos may tattoo, sobrang cool. And bongga yung expression niya. And also, be, may pitik talaga bawat ganon. Plus points yung may pitik na pitik talaga. Ewan ko. Sobrang hot niya, guys, eh. Bibigyan ko siya ng 5 star. 5 star. So, let's proceed sa ating video number 5 or entry number 5. Oh my God. Iba din si, si Kuya number 5. So, ang pangalan niya is Jason. Hello, Char. So, sobrang pogi niya. Hindi ko na, may itsura siya. And hindi ko alam kung naka-brief, naka-boxer, or wala talaga siyang suot. Or talagang short lang. Kasi nilabyog jud si tawagan ni. Ano ba, nakalaylay talaga siya, pak. Palaban din. So, ayun, bongga, and sakto lang din yung appearance niya and yung performance niya. Bibigyan ko siya ng 4 star. Ayan. So guys, let's proceed sa ating video number 6 or entry number 6. Oh my gosh! Hindi ko in-expect na yung tatlong Capuno Brothers pala yun. So yung entry number 6 is the Capuno Brothers, and si Japet, si Glister, and nakalimutan ko anong name ng isa, pero sana all. Swerte yung magiging asawa nilang tatlo. So ayun, bongga naman, and bibigyan ko sila ng 4 star. So let's proceed sa ating video number 7 or entry number 7. Oh my gosh, oh my God. Saba sa ganing tuko ay. Oh my gosh. Hoy, kani si entry number 7, sobrang bata pa nito. And pamukha niya si Seth Fideline. And naka-boxer siya, be. And syempre, vakat ka, girl. And may pitik. Yan, yan. May impact yung pitik, be. So, hindi ko napapanoorin. Baka magkasala pa tayo dito. So, ayan. So, yung entry number 7, yung overall performance niya, yung facial expression niya, I'll give him 5 star. Kasi may pitik yung ganon. So, let's proceed sa ating 8th video or entry number 8.
Ang name niya is si Kuya Jerome Sumampong. Oh my God, oh my God. Nasa gym pa siya, be. And bakat na bakat siya, be. Kahit nakapulang shorts siya. And sobra yung impact, be. Parang tumagos talaga, lumabas dito sa laptop. Kung siguro makakabuntis yung ganun. Madami na siguro buntis. Bye! So, ayun. Sobrang ganda. Sobrang na sayaw. And ang galing ng niya. Cute ba? Ano ba? May impact talaga. So, X Factor. So, bibigyan ko siya ng 5 star. Yes, 5 star. So, let's proceed to our 9th video or 9th entry. Bear, oh my God. Pasabog! Nakatawil lang, nakatopes. Nakatupis lang si kuya. And natatakot ako kasi baka pag niya ba, pag sayo-sayo mahulog yung kanyang towel. Oh my God. And, be, tumatak siya, be. Meron siyang resibo. Gifted si kuya, be. Perfect! Oo. Yeah. And galing niya sumayaw and para siyang pulis yung dating niya. So, bibigyan ko siya ng 5 star! Yes! Hindi naman ako madamot. Basta, ayun. 5 stars, kuya. So guys, let's proceed to our last and final video. Number 10! Oh my gosh! Hello kay Kuya Christian Lawrence. So, ayun yung kanyang name. So, speechless ako doon. Ang lakas niyang... Oh my God! Siguro, uulit-ulitin ko ito mamaya, guys. Pero, bongga siya. Ganda ng katawan niya, ba? Kahit ganon. And, ang lakas ng impact ng pag-cute-cute niya, day. Oo. Siguro, mababasag na yung screen ng laptop. Laptop? Mababasag na yung laptop, pero... hanggang pakpak lang taday. Oo. Pero, yung overall performance niya talaga, I'm speechless. And, bibigyan ko siya ng 10 star, oy. So, ayun guys, yun lang ang ating video. 10 lang yun. And kung pipili ako doon sa 10 yun, siguro yung panghuli. Si Kuyang, ano ba yun? Si Kuya Christian Lawrence. Ayan, Christian Lawrence, nandito pa. So, ayun, yun yung ating video for today. And nagustuhan ko yung panghuling video na si Kuya Christian Lawrence. And sobrang bongga, bye. Hands down, be. Char lang. So, ayun. Yun, parang may impact talaga siya ba iba. Parang gusto ko rin maging tahong ni Carla. Char lang. So, ayun lang ating video for today. And again, this is only for entertainment purposes only. Kung sensitive ka, mag-next video ka na lang. And sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito kasi ako sobrang nag-enjoy. So guys, comment down below kung ano pa yung mga isa-suggest nyong reaction video or kung ano man video na gagawin na ipapagawa nyo sa akin. So, ayan, I'll try to do that. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. And dito ko na end ang aking video. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So, this is Brooks Tiguman saying, Annyeong! Bye!